Yan, Mayris, mo ano tawag dito? Miguel love shout out sa iyo. Yan, Mayris, shout out sa'yo. Thank you so much sa pa-thumbs up. Thank you so much sa pag-asa. Miguel love shout out. Puntahan ko yung bahay mo. Okay? Yan, nandito ako sa bahay mo. Playing na yung video mo. Tapos didikita na rin kita dito sa isang channel ko. Bibigyan kita ng isang banana dito. Dalawa pala. All about. Thank you so much for coming. You're my video, play. Playing you're my video, ano, all about. Playing your my video all about travel. Thank you so much for coming. Ayan, 20 wheels. Good evening. May kalab shout out. Susunod kita dito kay ano, kay all about food and travel. I-play ko yung, puntahan ko yung bahay mo. Ayan, playing pa rin ang video mo. All about.
Yan, Peaceful Watch. All about. Hi Chas, good evening. Update lang tayo ulit. Glove shout out Chas. Yan, magandang gabi. Thank you so much, Jazz. Magandang gabi pa rin sa atin lahat. May collab shout out sa 2 million in the house. Buti gising ka pa, Jazz. Paano yan? Kompleto yung ano. Charging station. Mag-charge. Dito lang ako sa labas. At yan. Kasi need ko pong puntahan mga pumapasok sa live ko. Oo nga, Jazz. Thank you so much. At waiting din po kay Sir Biba. Maskarado sa live niya po. Anong oras ba yung live niya?
Video gabi na yata, ano? Ten 15. Video gabi na nga. Maganda din po pag send ka play may pa rin po ang LS. Ganun ba? Kaya lang medyo gabi na dyan, ano? Basta mag-hi ka lang doon, host. Makakasama ka na po sa pag-play ng mga LS mo. Okay. Try ko kung aabot. Try ko kung gising pa ako, 10:15. Ano pangalan ng channel niya? Bibas Mascarado ba? Sige, try ko mamaya just kung gising pa ako. Ako po. Sana gising pa ako nun, Jess. Oo, host, masaya din po doon. 11:30 po. Santa lang bubunot. Pero kahit di ka makabunot, mag-play ka pa.
kasi nandun na name mo. Entry. Okay. Ilan mo lang ito? Anong oras ba matatapos yan? Yan, mega love shout out po, Tita Tati. Yan, nag-iingay na naman yung alaga ko. Yan, magandang gabi po, Ma'am Astrid. Thank you so much po. Buti gising pa po kayo, Ma'am Astrid. Yan, maraming salamat, Ma'am Astrid. Warren Boy Special, magandang gabi. May galap shout out sa'yo. Thank you so much for coming. Maraming salamat, Ma'am Astrid, sa pagdaan sa live ko.
Hello, Tita Tess. Mega love shout out po. Thank you so much, Mami Tess. Buti gising pa po kayo. Yan, maraming salamat po sa patamsak, Mami Tess. Yan, mega love shout out daw, sabi ni Ma'am Astrid. Thank you so much sa suporta. Kahit medyo gabi na. Tita Tati, ito po ba yung menu? Hindi po ano. Ayan, Big B, mega love shout out. Ayan, play. Ito na lang pinlay ko, Ma'am Astrid. Ayan, may harang pa po. Ayan, playing po ang iyong video, ano, Tita Tati. Mega love shout out po sa 4 million in the house. Thank you so much. Kahit medyo gabi na. Ayan, playing pa rin po. Malapit nang matapos. Yan, tapos na po, ano, Ma'am Astrid. Thumbs up na rin sa'yo at 1 banana for you sa second channel ko. Ayan, maraming salamat sa suporta. Thank you so much.
Sa 3 viewers kong nandyan na nagtsatsaga, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat talaga. Mami Tess, puntahan ko yung bahay mo. Hindi nga pala to yung main mo, Mami Tess. Ano? Tess Pineda po ba yon? Welcome po, Mi. Hi, Mel. Good evening. Nag-love shout out, Mel. Pag mamaya, Mel, medyo, ipagpi-play kita ulit, Mel, mamayang gabi. Ayan, Mami Tess, sinerch ko na lang yung ano mo. Ayan pa, kasi katatapos lang ng LS mo, kaya alam ko hindi mo pwedeng igala yung main mo. Pinuntahan ko na lang. Ayan, nandito ako sa sa lakas ng ulan. Ayan, may harang ka pa. Mel, may kalab shout out sa'yo, Mel. Ayan. Tapusin ko lang, Mi, yung harang mo. Ayan, playing na po. Lakas ng ulan, Mi. Kailan po ba to? Kahapon? Wala pong anuman, Mami Tess. Tulungan lang tayo. Support natin ang isa't isa. Kalakas ng ulan. Kahapon po ba to, Mi? Ayan. Yes po, Ma'am Astrid. Tulungan lang po tayo. Tayo mga small YouTuber pa. Kaya pag may live, ako ginagawa ko, basta may nakita ko naka-live na dumadalaw sa live ko, pinupuntahan ko kaagad. Kahit hindi ako mapansin, kahit hindi ako napapansin, pinupuntahan ko kaagad. Hi, Yen. Bakit nga ba, Yen, nakita ko dito? Bakit nga ba malungkot ka kanina, Yen? Mega love shout out sa'yo. Congrats, lumalaki na yung bahay mo. Oo nga, Mami Tis, kahapon lakas ng ulan. Ayan. Kaya nakita ko kanina, sabi ko, nag-live ako ulit kasi kanina, tanghali Ayan, may harang pa rin po kayo.
Yari na yung live mo, Yen. Kai-start ko pa lang naman. Sabi ko patapos ka naman na, kaya nag-live ako ulit. Ayan, mahina na naman ang signal. Naglo-loading. Mel, thank you so much sa suporta. Ayan, thumbs up dan, Mami Tess. Oo, minsan Mel, nakikita ko Mel, pagka gising ko, naka-live ka, nagko-comment ako kay tulog ka. Ayan, naglo-loading na naman, mahina ang signal. Ayan, mega love shout out sa 5 million in the house. Thank you so much. Madaling araw, anong oras yun, Mel? Ay, dito. Madaling araw dyan sa inyo, anong oras dito yun? Basta pag nag-live ka, Mel, at hindi ako umabot, Mel, ipag-play na lang kita ng mga playlist mo, ha? Ah, 5 AM. Okay. Kagabi pinag-play kita. Pag-play kita uli pagka ano. Dito sa isang cellphone ko, ipi-play ko yung ano mo, yung playlist mo. Mami Tess, pag minsan, pag may live ka, pag di ako umabot, ipag-play na lang din po kita sa playlist mo. Mahina signal. Playlist mo konti ma. Oo nga Mel, di nga ano, hindi nga ako makagawa pa ng bago. Okay lang yun Mel, kung ano na lang nandun. Mahina ang signal talaga. Diyan ba sa inyo, loading, naglo-loading yung ano ko, yung phone ko. Oo nga, Mel. Eh, hindi, pag kasi ko nag, ano eh, pag kasi ko pag kasi ko nag-edit sa, ano, pag ako nag-upload kasi sa, ano, sa YouTube ko, Mel, pag in-edit ko sa Kind Master, direct ko na yun i-upload.
Sa akin lang siguro mahina. Naglo-loading dito eh. Ayan o, tingnan mo siya o. Mainam ka pa siguro, Mel. Malaki na yung watts hour mo. Pareho pala tayo. Ako nung nakaraan, kakunti nga, nung nagkasakit ako, ilang araw akong hindi nakapag-update, 4 yata, 5. Naku, nilagas pa ni Lolo. Kulela. What's our ko? Lalaki din yan, Mel. Tiyaga lang. Tiyaga ka lang. Si Yen, malapit na yan si Yen kasi marami siyang viewers pag nagla-live. Kaya nga ako ginagawa ko, Mel, minamayat-maya ko yung live para para umangat man lang yung WH natin. Sige po, Ma'am Astrid, maraming salamat po. Thank you so much. See you tomorrow sa inyong live, Ma'am Astrid. Good evening, good night. Ayan, may galap shout out sa 7 million in the house na nandito. Ayan. Loading na naman ang aking cellphone. Ano ba yan na type ko? Ganon din ako, Mel, minsan.
Yan, may galap shout out sa 6 million in the house na nandyan pa. Good night, Tita Tati. Ayan, mega love shout out sa nandyan pa sa aking live. Maraming salamat sa inyong pagtambay sa aking live, guys. Ayan, mega love shout out sa 7 million in the house pang nandyan. Thank you, thank you. Buti hindi mahigpit yung mga amo mo, Mel, kahit papano. Oo nga, pansin ko kasi kahit pa paano, nakakapag-cellphone kayo. Yung ibang amo, naku, hindi ka pwedeng humawak ng cellphone hanggat hindi oras ng pahinga mo. Ah, okay. Kaya maluwag kayo. Hindi kayo masyadong nababantayan ng bossing. Kaya medyo maluwag ka ngayon. Ilan ba ang pinagsisilbihan mo dyan, Mel?
Malapit ka na palang umuwi. Mamimiss ka nila. Kadami pala, ano? 5? Sa bagay, may mga kasama ka naman siguro. Di ka na ba, Mel, babalik pag uwi mo? Oo nga, mahirap ang buhay dito, Mel, sa Pinas pag wala kang pinagkakakitaan. May estudyante ka pa ata. Napakakatin ng kamay ko. Gawin mo, Mel, i-live mo lang ng i-live yung channel mo. Kahit na itambay mo lang yung cellphone mo pagka ano, naka-silent ka naman, silent live lang. Ayan, huwag ka na ma-stress, yan. Isipin mo na lang na happy ka dahil marami kang bisita pag sa live mo kanina. Kaya lang narinig ko nga, nakita ko nga, sabi ko may background music si Yen. Kaya pala, kaya pala wala kang sigla kanina. Hayaan mo na yun. Linisin mo na lang, ano mo na lang, mag-alis ka na, maglinis ka na lang ng CPR mo. Ako nga dati, akala ko hindi natatanggal yung CPR eh. Binura ko tuloy yung isang upload ko dati.
Bukas nga pala, baka mag-iba ako ng schedule ko ng live yan kasi nahirapan ako sa alas 11. Minsan di pa ako nakakaluto ng ulam namin kaya naghahabol ako ng oras. Gawin ko na lang ng 5 to 7 kasi 8 naman, ay 7:30 naman yung live mo eh. Bihina talaga signal. Pansin nyo ba? Hindi pa naglo-loading yung ano ko. Kasi sa akin pa na yung ano eh. Oo, nahirapan kasi ko yan sa 11. Kasi minsan eh, wala pa kaming ulam na luto. Tapos naman na nun si Sir Arthur 5 PM. Tapos na yung ano niya, tapos na yung live niya. Kaya pala nagpaalam ka ng maaga kanina, sabi mo hanggang 9 ka lang mag-live, kaya lang sayang naman kasi marami kang bisita tapos eh, mag-e-end ka. Oo nga, dami mo nga bisita, mahirap iwan talaga, nakakaano 'di ba? Kasi nag-enjoy pa yung mga viewers mo eh. Kala ko kanina may lakad ka. Hindi ko naman pinansin yung background music mo kasi inisip ko baka ako nag-background music ka talaga. Ayos lang yan. Bukas tanggalin mo na yung CPR mo. Check meron yun. Ako kapag nagla-live, nagtatago ako dito sa kwarto namin eh. Pagka talaga naririnig pa dito, doon ako sa kwarto ng anak ko. Di ba Mel? Akala ko nga background music niya kanina, kaya hindi ko naman pinansin. Sabi ko pa naman kanina, wow, puti pa siya nakakapag-music. Sa kapitbahay pala yun. Ara, mega love shout out.
Yan, thank you so much. Maraming salamat sa patamsak sisi ko. Okay, sige. Puntahan ko yung bahay mong binaba. Yan. Thumbs up dan. Thumbs up again. Yan, 2 thumbs up ara sa upcoming mo. Laki na ng mansion mo ara. Yan, thank you so much sa pagsilip mo sa aking live. Thank you, thank you. Yan guys, pasuyo naman sa kay Ara. Yan, Mel, baka hindi ka pa dikit kay Ara. Dikitan mo siya. Malaki na rin ang bahay niya. Yan, maraming salamat sis Ara sa pagdalaw sa live ko. Thank you, thank you. Wow, gising pa si Mabangis. Mabangis vlog, big love shout out. Maraming salamat Mabangis. Patamsak na lang. Ayan. Ayan, arada na daw sa'yo si Mel. Thank you so much. Maraming salamat Mel. Mel Peña, OTW, sabi ni Ara. Yan, maraming salamat. Maraming salamat, Ara. Maraming salamat, Ara, sabi ni Mel. Ayan, Mel Peña. Alam ko dating dikit. Dating dikit daw sa sa'yo, ano, Mel. Ara, maraming salamat sa pagsilip mo sa aking live. Thank you so much. Nag-love shout out sa 7 million in the house. Buti kasi pa si Mabangis vlog.
Oo, dahil 'di ba si Ara, 'di ba ikaw yung taga Bicol din? Isang araw, taga Kamsur. Mabangis. Hello, diyan ka pala, sabi ni Mel. Gising pa si Mel, gising pa si Mabangis. Baka hanggang ngayon namamalimos yan. Ah, wala na. Tulog na Mel. Di na sumagot. Ayun. Si Ara nga. Yung isang araw. Ara, maraming salamat ha. Thank you so much. Buti ka, buti ka pa. Laki na ng bahay mo. 20K na ba? Parang nakita ko 20K na ba yun? Sana makadalo ako sa premiere mo. Kanina ba kay Ara? Kanina yata parang meron siya. 'Di ba Ara kanina? Busy lang ako kanina, umalis kasi ko kaya hindi ako nakasilip sa premiere niya kanina. Ay sa live niya kanina. Ang daming viewers ni Ara, halos 40 ba yun? 40 plus nung nasilip ko kanina. Oo, okay lang Mel, sige lang. Ah, araw-araw ka may LS. Kasi kanina lang para nakita ko kanina, kaya lang paalis kami kanina, papunta kami punta kami bayan. Yan, Ara, maraming salamat sa pagtambay.
Yan guys, mag-mute muna ako ha. Mag-mute muna ako guys. Maraming salamat talaga sa inyong pagtambay. Thank you so much. Mag-mute lang ako ha. Gagawin lang ako.